Ayun na, umulan. Patila mo na ng ulan. Ayun na, wala na. Pwede na yan. Mababasa yan. Mababasa lang yung kapote mo. Sayang, mababasa pa yung kapote mo. Akala ko mabagal lang. Balbalan pala. Ah! Ah! Antayin niyo ako. Marami akong dala. Ito yun, papunta rin to ng Bicol. Nakasabayan namin kanina pagpagas. Nahabol namin dito oh. Nga papuntang Sorsogon. Orly Maps! Habol! Habol! Welcome at Timonan. Timonan na tayo. Pag below pala yun bundok, hindi at Timonan. Tanga. Alright guys, pakana na tayo. Gumaka. Gumaka na tayo. Gumaka. Uy. Uy. Daungan ang gumaka. Di maganda ang bigayan ng panahon ngayon. Ating guys. Alright. Gumaka na tayo guys. Ayun no. Ayun na ako. Magkapagpahinga na rin. Masakit na ang aking puwet. Yung video ko dito, yun ang maraming videos. Videos? Yung videos ko dito, videos? Ano ba yan? Yung video ko dito, maraming views. That time, yung nag-video ako dito sa may gilid ng Gumaka. Ayun, so una-unahan, medyo magpapahinga muna kami. Well, masakit na ang aking puwet. Masakit lang sa puwet, sa biyahe. Baka ano, abala sa ano. Woo! Teka muna, masakit sa puwet. Okay. Dagat ng Gumaka. Sa gitna malinaw, ang gilid madumi na. Ha? Ano yan? Impanta. Real. Oo nga, Real Impanta. Ano ba yan? Ito yung kaina na sikat dito. Dati kubo-kubo lang yan. Ngayon may magandang pwesto na. Masarap ang sabaw na tanggigi dyan. Ayun na nga, bad trip tong init na ito. Binasa-basa kami tapos kayo iinit. Okay, time check 10:30 sa Gumaka town proper. Gumaka na tayo guys, Gumaka na. Yan, pagas muna kami. Okay, papasok na kami ng Lopez 11 na 11 AM. Medyo naabala kasi kami pa nagpapagas. Tinatanggal lahat yung mga gamit bala. Dapat ganitong oras nataragay na dapat kami ganitong oras. Maulan kasi tapos pa nagpapagas. Maabala, tanggalan lahat ng mga tali. Ulan na naman. Pagparentindihan ang ulan, hindi tayo matapos ito.
Sa ayaw pa matanggal. Kita? Ay, palit din dito, hindi kita matapos ka na eh. Ano yan? Kain? Ya, din kita para balik-balik. Na. Welcome to Kalawag. Alright, Kalawag na tayo man. Alas 12. Naabala kasi kayo. Ano ka pa kami? Tanghalian pa kami. Kaya medyo naabala. Saka maulan. O paano sa biyahe? Sakit na ang puwit ko. Masakit sa puwit, mga men. Biyahe sa Bicol, masakit sa puwit. Wow. Isang road na tayo. Maharapin ka highway. Ayan o, bangking o, bangking. Bangking na tayo. Para tayo nasa racetrack. Ayan o, ayan o. Bangking ulit. Yeah. Kumarinis na tayo. Naguna na naman siya oh. Ano tayo? 1:15. Camarines Norte na tayo. Tagbubon. Alright. Pahinga mo na. Masakit ang puwit ko. Yun na nga mga kaibigan. Malapit na tayo sa may checkpoint, sa may Delgado. Tingnan natin kung anong meron doon.